na yung sa akin guys. Kasi gusto ko yung medium. Okay na yung sa akin guys. Luto na yan. Kasi medium is my favorite color. Favorite. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kabayan ko dyan sa Pilipinas at saka sa saan mang sulok sa mundo. Good afternoon sa inyong lahat. Today magluluto tayo ng steak kasi ang ganda ng weather today. Maganda ang temperatura. Maganda magluto at saka magandang weather, maganda din yung ulam natin na lutuin natin. Magluto tayo ng steak for today. So, tara na, mag-start na tayo ng fire. Okay. So, i-turn on na natin. Open. So, open na natin guys. Turn on natin yung na guys, na tayo, magpa-init muna tayo ng guys, ng grill para i-ready na natin yung lutuan natin para mag-grill tayo ng steak. So, yun guys, so abangan nyo, fire muna tayo, i-prepare natin para maya-maya ready na yung magluto tayo ng steak at ipakita ko sa inyo yung steak na lulutuin namin today, okay? So, ito na. Okay guys, ito na yung steak na lulutuin natin. So, tatlong hiwa yan. Kasi tatlo kami, ako, asawa ko at saka yung anak namin. So, tatlo yung hiwang lulutuin namin guys. Ilagay namin sa grill. Sinugba tayo, magsinugba. At saka itong puti ito, igawin natin siya ng bake. So, ayan guys. So, sarap yung dinner natin today kasi maganda yung araw. Yung temperature today. So, makapagluto tayo sa labas. Ayun guys. Yung lalaki ng slice. Lalaki talaga guys. Kaya sabi ko sa asawa ko, lutuin natin to ng medium well yung sa akin kasi gusto ko yung may hindi siya cook na cook guys. So, ayun. Yan guys, so diba masarap ang ulam natin for today. Yun, ito ang dinner namin ng asawa ko at saka yung anak namin. Yan, steak for today. Kaya masarap na tumaya-maya ang lulutuin natin na steak. Ayan, ang ganda. So ayun guys, ililinis ko muna yung grill namin kasi matagal na kami hindi nakapagluto ng sinugba sa labas. So medyo may taya-taya na yung yung grill namin. So ililinis ko muna, i-brush ko. So okay. Guys. Ito lang yung linis ng grill natin guys. Kailangan natin ilinis para di mo dikit diri sa atong ulam, sa atong karne guys, yung yung mga taya-taya, yung mga uling-uling. Ayan, ilinis natin ng ayos. Ayan, maya guys, masarap na yung pagkain natin. Ganyan lang guys, maglinis ng mga grill sa labas. Panandalian lang kasi ito dito guys, kasi minsan masarap kasi talaga pag luto sa sa sinugba na kahoy. Mayroon din kaming kahoy dito guys na nasa paligid ko. Ayan, yung kahoy namin ready na rin yun sa para pang luto ng mga sinugba namin guys pag summer na. Kasi lalo na pag summer guys, maganda talaga yun doon sa sa kahoy na sinugba kasi ang sarap talaga compare dito sa dito sa grill talaga. So pag na talagang maganda na yung panahon, doon tayo magluluto at saka
magsugba ng mga kahit ano-ano guys, isda, ganyan, kasi mahilig kami sa isda. So yun, masarap yun. Yeah, luluto na natin yung steak natin. Okay? Okay guys, magluluto na tayo. Ilalagay na natin yung pan na steak. So guys, yan. Sugba na nato guys. Sugba na, sugba. Ayan guys, oh, diba? Ang ganda ng ng steak natin. First talaga siya. Bagong butcher. Ayan. Ayan guys, so napakalaki talaga. So ilalagay natin guys. Ready na yung natin grill. So lagyan na natin siya dito. Ayan. Tatlong slice. So ready to cook na siya guys. Ang lalaki, di ba? Ang lalaki guys, oh. Yan, may bones. Ayan. And then isa din, super laki na talaga siya. Grabe to guys, ang laki-laki. So yan, lutuin na natin. So takpan muna natin guys. Dahan-dahanan lang natin yung kalayo niya para hindi siya mabilis maluto, at saka para hindi dito siya guys, maahatog kaluto. Ano ba yun sa Tagalog? Para dahan-dahan siyang maluto talaga yun, sa pantay-pantay yung pagkaluto niya. So ayan guys, abangan natin yung mamaya-maya. Right? Ayan guys, baliktarin na natin para hindi siya talaga malutong one side lang. So para mapantay-pantay natin ang pagkaluto. So tingnan na natin guys. Ayan. So nag-brown na yung sa kabila. So nice talaga na kailangan natin baliktarin. Iwanan na muna natin yun guys, saglit. Yun din para maluto na talaga siya ng mabuti. So sarap na yun mamaya. Did you turn on? Okay guys, buksan na natin para check na natin kung paano na siya maluto guys. Ayan, diba ang ganda na siya guys. Ayan, oh yum yum. Really good at time. There, ang ganda na guys. Sarap na tingnan. Sarap na siya guys. Ayan, so malapit-lapit na siya maluto, di ba honey? I think this is good. What? Almost done, right? No, it's not. It's not even close. I want mine medium. Yeah, it's more medium. It's not close. Yeah. Then you need to swap them around a little bit because it'll cook more in the middle. I think so. Okay, it looks so good now. Yung natin, yung steak. Look, masarap na guys. Ayan. You bring the other plate in there. Look, so delicious, mga langga. Ayan. Maganda na talaga sa labas guys. Okay. Beautiful day. Beautiful flowers. Yan ang tulips ko dito sa aking front yard. Ayan. Ang ganda naman talaga ng mga tulips guys. So yan ang iba nilang kulay, yellow. Iba-iba ang kulay. So ang orange, yellow, red. So yun, ang ganda-ganda naman. So ayun, maganda ang guys, kulay reddish orange ng tulips namin. Ayan, ang laki. Ayan guys, ang laki ng ng red tulips. Super laki. Ayan.
Laki ng flowers, para siyang plastic look. Grabe, ayan guys. Laki-laki talaga. Ayan, parang luto na yung sa akin guys. Kasi gusto ko yung medium. Okay na yung sa akin guys, luto na yun. Kasi my favorite is medium. So, yun guys. Yun sa kanila. Medyo wala pa. Joshua, parang luto na eh. I think Joshua's already cooked. Which one's Joshua's? Right there. Okay. Joshua's already cooked. Ooh, sounds good, huh? Well, is this one yours or mine? That's yours. It's ring. Well, no, I just didn't know which one where you took it off at. Yeah, that's yours. Still needs to cook a little more. Ito na yung steak guys. Yan ang sa anak namin. Luto na yung sa kanya. At saka sa akin din kasi pareho kami. Gusto ko yung medium yung pagkaluto. Hindi siya overcooked. Yan. So yun yung sa akin guys. Look, masarap. Sa asawa ko, yun luluto pa siya kasi gusto niya yung luto talaga yung yung ano niya, steak niya. Okay guys, kain na tayo kasi naluto na yung steak namin. Ayan, so kain na tayo guys. So lagyan natin sa yung potato at saka butter. Ayan, partner yan sa steak natin guys. Saka yung steak natin, ito guys, ang laki ng steak. Ayan. So, niluto ko lang siya ng hopefully medium to guys. Kasi, masarap kasi guys pag medium kasi hindi pa siya matigas. So, nag-pray na kami guys. So, kain na tayo. Masarap guys. Kain tayo. Potato. Na may butter. Yan ang pagkain nila guys. So, maging Amerikana ako ngayon. Yan. It's really good. It's really good that when it's still like hot. Quarter ounces. What's your house? What's the type of steak it is? Quarter ounce. Ayan guys. Kain tayo. Sarap ang kain natin guys. So, yun. Then maya guys, pagkatapos nitong kumain, ano, exercise naman tayo guys para yung calories is mawala. Okay, so, kain muna kami. So good. What kind of type you said, hon? Quarter ounce. The bones is mine. There's gonna be nothing to eat off the bones. We used to get those for dogs. Kids used to chew them. You like it? Quarter ounces are good. It's really good. I think it's better than there in the steakhouse. Well, quarter ounces are a better steak.
Ah, okay. It's usually more expensive. I mean, the restaurants have it, but like Yeah. you don't get it expensive. They spent just like $20 on How much when you buy this one a piece? 27 for 3 of them. Oh, not bad. No, they have it on sale a little bit. That's our dinner. That's our dinner. So I guess next time when you buy, we can buy kind of like this. Yeah, the bone flavors it. Mm-hmm. Sarap ng steak, guys. Kain. Sarap pala ng ano. What you said? Porterhouse type of meat is porterhouse. That's the first time I heard. You don't buy them. Expensive. Porterhouse daw, guys. Expensive. Ang sarap. You sounded mad or something. What did you say? What you said? The T-bones. So, kakain muna kami, guys. So, thank you sa inyong panonood dyan. Hopefully, hindi kayo magsawang mag-support sa videos ko, sa channel ko. At saka sa hindi pa nag-subscribe, pakihit nyo yung subscribe please. And hit the notification bell. And of course, hit nyo yung all para update kayo sa mga new upload videos ko. So, thank you guys and see you next time. And love you. Bye-bye!